At pagbalik tamo ngayon sabihan tamo itang mali gewa ko keng pamagnegosyo nang karakal maling mali sobra gana ka sobra attach talos panay sobra basta sabi na ning Biblia basta panay sobra usto gana-ganang sobra do everything in moderate. Malam makanita yan kaya balo exact ka term pero moderately gawin mo yung bagay na moderate mo sakto mo. May sasabihan na dito masanting na bagay dito pota sabihin nyo pwede pala yung kain pwede do everything pati itang pamagbabay dapat moderate mo halima kanyan halima kanita yung kana ako dakal ko gewang kay sobrang mali kanyang magnegosyo ko manibatan niyang 2021 anyang nete itatang ko actually 2018 mag-start ng kay 2018 mag-start ng pabagsaking kay negosyo ating time na talagang masasagad ko milyari maski masasagad ko ring admin ako laboring mila obra nano mo pagawa ko karela nano mo kakayenda nano mo obranda basta't mo katsula hanggang ala akong profit bali yung ring admin ko may ginang RGT vlogs may mag-vlog kita mo kaya mo mag-vlog mo alamang kaya lamang keto ng tunan sabi ko king ngabe ako dinan mo kong 3 months papag vlog ko lang rin ipasikatan ko lang papag ads ko sana kaya lang may milyari katang ad account ko may bandya ala tuloy lang mo dintang itang 2021 may kakaya ko pa nga may ka naning house kanina may ka anxiety ko pin pang depression at yun na rin ka rin sobrang lungkot sobrang mabalo ita may ka kaya ko may ka anxiety ko kay ba't kay maten ko pa itatang ko may walaya bala mala na akong gana talaga king biye nya paboren ko na lang namin gawon da balala ing kay anxiety ko mo rin tang attachment bala mo may karagdag ita itang may attach ko karela kay ba't ditak pilang banwa kaya be ako labig ditak ala mama ko la pero magbalik makola magbalik kanyan kaya kaya ko ito ampong itang kakasanayan kong bagay kay sa din ala ting magobra king bale king gagawan di ang ting bale mi gagawan di construction band ko la rin kay ding magobra tang routine mi biglang may galiwa ito makanita ako may gumpisa ngini yung karing magobra ako karing admin ko alano talagang kwentang pamanggawan babayaran ko pa rin uling ako buring nila ko bro malulunos ko karela at attach ko karela wala mo kapatad ko lamo naman wala mo wali ko la pilang banwang makanyan yung pasweldo manibatan na karing didiskarte ko pag diskarte ko la para pasweldoan maling mali dapat may focus ko kareng keng pamilya ko anyway nung nanomaning malalyari ngeni nanomaning atin ko ngeni nanomaning ngeni happy na yan yung kain na bunga na may palyaring tanong leko ko lang agad kanita atin palang milyaring aliwa tabalo pero nung nanoman atyo ngeni happy niyan kaya beting epekto nga napin maski nano mo bantay la mawawala paobra ko may kaiba din tang 2021 may titatang ko Messi kaning aksi bawi-bawi ila man nakitan lang maragul kayong kay man nakitan lang maragul kayong kaida king scholarship kasi magpa-scholar ko anta alas 150 la rin sa sopan kong tao party la pa rin king online din king online ako nalasabihan bilang dakal la mas dakal la ratang 150 nga reto mas dakal la dakal ko sinopan mga nyan ngini ing kaigan may naing aksi may naay alam yan nakita na la ya ako makahold la pa rin ding SLP bala mo sira ako buntok
16 niya, ako papepalit, puta mira siya pang kaya ako, maski kaya mo, maski 50 mo, bala mo, hanapin bala mo, borbolen ka, mag-expect kung mag 50 ya, milyari, pabagsak na yung pabagsak, yung gagawan ko kada bagsak, sasali ko, SLP, o yung milyari kanyan, ala na, ako may lugi ko, ila, manakitan la, magpalwal na ako kay sarili ming pera, ngini, bintang niya kayong biya ko yung Farmer's World, itang pinakamatagol kung kaya talaga, panakitan ka rin niya. Isipan mo, ikuha akong manakitan na nung maging lang pera, 1.2 million per day. Per day per day. Pero, ako la withdraw. Yung malalyari, bibiya ko la ka rin scholars. Isipan mo rin scholars ko. Ating metong ngayaldo, panakitan da, 30 mil, 20 mil. Oh, imaginean mo ito. Asa group lareta king Farmer's World kasi, per group ita at lula keng group kaila pinapinalag at 30 mila ita metong aldo ko ading 10,000 may maragul kanita ngeni ita may nano na naman may manyata ng ating pang BAM crypto makanyan mo naman yung gagawan da BAM crypto balo naman natin kong channel malamba na kayo ni maski apat ko mumanal be ating mong channel na dagdag kita kitula ka rin data reviews ko kanita o ning tapin may banjapin kaya ko ita may santingin kaya ka rin may santingin biya kayong ulit karang NFT hanggang totally bagsak ngan magkano mo nga kakuha ko magkano mo may hold dya pa yung Binance ko mo uling kaya match king record ko alagin kanyang ilagin kanyang recover elangan match din kaya ko elangan match din ano ko gamit ko kasi may takutan ko kanite bala mo po ito makakita mo siyempre ginawa kong dummy account puta kilala da ako uy nano bigay kaya kaming Binance mo daw ginawa kong dummy account o itang dummy account ay tatang ko yung makalagyo ka ba taliwaya pa apelido pwede sana nung kaya Ernesto Yamo itang lagyo ng tatang ko o nilebe kaya rin apelido bantay ako wala ta ito milyari ala may hold la mo kay bat dintanging lele gold migpalwal ko ken LOC, itang pialong, ipalwal ko ken, paninang palwal. Manakit ang kamaragol, patsiatak man mo itang panakit ang maragol, mag-reinvest ka. At na akong kakalakbuntok yung investment. Panayong mag-invest na mag-invest kay ba't malulugi ko mo. Pero retang asasopan ko, retang gagawang kong scholar, papaldula. Samantalang ya ako, mayari balat, magsisi ko, makanyan milyari ka ako. Sobrang pa magsisi ko, karagula pera, makanyan ning milyari pangaragula pera isipan mo online magkay kumig o ning panakitano reto detang king Farmer's World online worth 3 million na worth 3 million na pera na makatoken la pa nung papalit ko reta in an instant 3 million la o peg gay ko la peg para mo king live stream ko peg gay ko la naning lagyo na nine pigment ko lang kay excavator ita although masanting naman geway tang excavator minint ko nga ita dakalyaso pan manibat ka rin dakala pinaldo ita mo midda ako mismo midda kaya ako gagaga mga luhay talaga yung mata ko nang kakain ng kasakiting milyari nga ita nakang karakala token na balo mong paldo ka kay ba't biglaing may bagsak mo naman yung wax kasi at yun na kayong 14 wax imagine ita mismong token na ni pamyalongan mitang Farmer's World may pump yan ng katas kay ba't itang ingkay wax may pump yan mo rin sabi dapat may itong apalo adang mga kanyan kotse alimo kotse sipan mo pating hapon kabukas dito 24 hours pala 1.2 million na akong kasakit taluban yung may bagsaking kay itang isipan nyo ita bilang metong lalaki itang burden na tatalnan mo nga ita mga sabi kayong asawa ng kapalpakan mo uling aside kitang marine ka tatakot ka marine ka mo buring mi kay ka itang mananingaws ka nita itang may makakay ka sumbatan ka makatakot pero na ako man sumbatan maganakain ngabi ako kasi siguro ako kitang karing may nga palpak ko pati pa yung pera na may nga dami ako kitang LOC ngayon kasi balo ko kaya mo adwa mong aldo at lumong aldo bawi ko
pitong aldo, anya nga balo na nga gamit ko pindempera na. O sige, balik ko lang ako 7 days ako makanyan. Balik ko naman balik ko lang kitang kaya ngite. Mabilis siya mo, sobra pa pin. Kitang milyari nga ito, itang 7 days ito, within 7 days. Grabe, doon mo aldo, minyara yung LOC. Makanano ka. Nakarakaldeng kaya mo, nakarakaldeng encashment mo. Kita pa mo 2 days. At hinakong kaya 280k. 2 days siya pa mo ito. Isipan mo nga pintitang kaya ko, encash ko. Dapat, milyari. Ng milyari. Biglayang kaya, biglang magpa-encash. Kaya ako magtiwala ka rin pialong-pialong ang mga kanyan. Lalo na nung ala na yung kwenta itang game na. Nita mo kasi, yung King LOC, masanting yung game eh. Logically, balo mo na sagli lamang gawang paralong dito, lang mag-overpay out. Gawa lamang ba yung heroes? Kasanting niya pialong, idle game niya eh. Gawa kang ba yung heroes kay bat. Ita na, pamisali mo lo. Nganing ala eh, yung milyari, kapalpakan ngan. Ay, kasakit kong kasakit a loob. Kikimkiman ko ita. Nami ako may kasakit kayong puso. Pero tutunan ini, that time, bala mo magpalya niya rin yung puso ko. At inang itambala mong bubble sa lulwal kayo niya. Kaya ba't nang kakaya? Itang time na kang kapayat, buong kay, buong ini, nakasakit. Ikan dili, itang balo mong balo hitay, itang teya yung ang tempera yu. Kaya ba't biglang alaya? Itang makanano ka kamulala ka nita. Ay mulala literally eh. Makanano ka makamulala. Tsuka king rooftop makamulala ako, makalawi ako king kay. Kikimkiman ko ya akong dili. Ne? Expecting na ating kaya pang maragula kay, maragula ding yan yung pamilya ko. Expecting natin kaya pang maragula pera. Naninggawan ko pat kada lumwal paninamong wala papalwal. Alam pa nakita mila ko will para manakitan. Para manintunan. May sirangan nya madagul ko rin, may sira ko rin biyaking makanyan eh. Ditang pinakitang cooking e-commerce meging lang makanyan, meging lang bula as nakasakit. So atyo na ako sa ita mo kinuwento ko mo kaya kayo banta tingkong ideya king kapalpakan ko king BM pang banta yun na ulitan sana